kakawin lang po namin, galing kaming charge. So, ipapakita namin sa inyo yung aming binili. Actually, lahat to, ang first time namin matitikman. Ito ay galing sa Domino's Pizza. Ay, hindi nyo pa nakita. Pakita mo nga yun. Ayan, no? Ayan. Kasi bagong open yan doon sa may pulo. So, sabi ko, try namin bumili niyan. Masarap nga siya. So, bumili kami ng pizza. And then, ito, potato. Ayan o. Potato. Ano ko lang ang sarap to. Try natin. Nagmumukbang kami today. Tsaka yan ay, para siya ano, lasagna. Yung style. Tsaka ito ang chicken nila. Ito, barbecue chicken. Pakita ko sa inyo yung wings. Siniraan natin. Yan, wings. Yan. Ang wings. Yung gusto nyo makita yung hita? Ito pa. Oh. Okay na rin yun. At least matikman din. Tsaka bumili din kami ng fries. Siyempre. Nabili sa Taipei Royalty. Parang galing kami Taiwan, Taipei. So, guys, samahan nyo kami sa aming mukbang ulit. Mukbang ba ito? Dinner namin to tonight. So, iingitin namin kayo. Yes. Ito natin sa fries. Hindi, gusto ko na matikman kasi yung chicken lang. Sa Domino's Pizza. Okay lang. Sarap naman. Okay lang. Pero masarap ang Domino's Pizza. Pizza. Lagong open po yun sa pulo. Ito para dito yan. Shoutout pala sa mga friend ko dyan. Hello! Sa mga ka-workmate ko, yung mga yung G3 family. Hello guys! Ayan na, shoutout ko na kayo. So, sa isa ko pang pangalan. Hindi nakakaumay. Baby chicken to. Harap. Ito naman. Tikman natin yung to. Taipei Royalty. Sarap kaya to. Lasang tea. Kailangan ba itong i-shake?
Isang may ano na chicken. Gusto ko plain lang. Pero ito sarap. Potato wedges. Wedge. Hindi na rin lugi dito. Rice kami, pero pagkain namin parang may rice na rin. Alright. Ano maliliit na yung chocolate? Chips. May natira pa. Ang buko na hawi, gawa ng recipe. Guys, don't forget to subscribe and like and share. Para lagi kayong updated sa aming mga videos. Soft drinks pa siya. Ito mo soft drinks mo. Mga mahilig sa tea.
ang pinaka naubos sa lahat. Ito pa. Dito na nagtatapos ang aming mukbang. Ito lang yung naubos. Yung pizza, may natira pa. So, pero ubos na rin to. Thank you guys sa panonood. And don't forget to subscribe and share and like para lagi kayong updated sa aming mga videos. Bye guys!